Hi! Welcome sa Taste of Pampanga channel. Kung bago ka sa channel na to, please subscribe na at i-click ang notification bell para sa mga susunod na video. At huwag na rin kalimutang i-like at i-share sa mga friends ninyo. Ang lulutuin natin ngayon ay embutido na may sauce. Tara na, umpisahan na natin. Ito ang ating mga ingredients. 1 kilo of ground pork, 10 egg yolks, luncheon meat, chorizo, grated cheddar cheese, raisin, chopped carrots, pickle relish, salt, sugar, 1 cup of pineapple juice, half cup of tomato sauce, at ang ating margarine. So, ang susunod natin gagawin, ihalo lahat natin ng mga ingredients. Basta lahat, ibuhos lang natin. Alam nyo, ito yung nakagisnan ko kung paano gumawa ng embutido sa Pampanga. Basta ihalo lang, lalo na pag piyesta, ganito sila gumawa. Bata pa lang ako, ganito na yung kinagisnan ko. So, ihalo lang lahat yan. Tapos, sugar. Then, salt. At itong ating luncheon meat. So, ang susunod natin gagawin, lalamasin natin ito. Kailangan lamasin. Huwag tayong gumamit ng mga spatula o mga sandok dyan. Para mas masarap siya. Para sumiksik yung lasa. Ihalo lang natin lahat yan. Ngayon pa lang, naamoy ko na. Iyan, ihalo lang siya. Next step, babalutin na natin. Gagamit tayo ng 2 aluminum foil para hindi lumabas yung lasa. Kasi ito, pakukuluan natin ito mamaya. So, ang gagawin natin, maglagay lang tayo ng margarine. Ito yung laging ginagamit ng mga kusinero noon sa Pampanga dahil wala pang butter. So ngayon, kukuha lang tayo na maglalagay lang tayo ng mga ilang scoop. Ayan. Tapos, imo-mold lang natin siyang ganun. And then, isunod yung pangalawa at i-rolyo. Pag na-rolyo na ninyo, parang candy lang yan. Isasara mo sa, i-roll mo lang sa kabilang dulo. And then, dito sa kabila, pag kinlose mo na tong sa kabila, sisiksik na yan. Mamumoldy na siya. Ayan. Then, i-fold lang ng ganito. So, ayan na. So, gagawa tayo uli ng isa pa. Ito, nalagyan ko na ng margarine kanina to. So, lagyan natin siya uli. Ilang scoop.
So, in mold. Ayan. Ayan na. So, babalutin natin lahat. Maya-maya, pakikita ko sa inyo kung paano pakukuluan. So, mga bali ang nagawa natin. Ngayon, pakukuluan na natin sila. Ang unang gagawin natin ay maglagay lang tayo ng butter. Margarine pala, margarine. Maglagay tayo ng margarine. Pagkatapos, tutunawin lang natin yan. Pagkatunaw, ilalagay lang natin itong tomato sauce. And then, pakuluan lang. At ilalagay yung pineapple juice. Ihalo lang. And then, isa-isa na natin silang ilalagay. So, ngayon, pag nilagay nyo to, siyempre, hindi lahat nasa baba. So, ang gagawin natin, pag kumulo na sila, lagyan muna natin sila ng tubig. Ayan. Tapos, takpan natin. So, ang proseso nito, 30 minutes upon boiling, ibabaligtad mo sila. So, another 30 minutes. So, bali isang oras silang pakukuluin mo. After that, gagawin nating sauce yung pinagkuluan. Patutuyuin natin yon hanggang magiging malapot siya. So ngayon ang gagawin natin, babaligtarin natin kasi tapos na ang 30 minutes. Bali itong gitna, ilalagay natin dito sa dulo para ilagay naman itong isa. To. So, ayan. So, takpan natin 30 minutes uli. Pagkatapos nun, hahanguin natin and then patutuyuin natin yung pinagkuluan. Gagawin natin siya ng sauce. Timer's up! Ngayon, luto na. Ang gagawin natin, hahanguin lang natin sila ang isa-isa.
Oh my God. Ang sarap ng sauce nito. Malapot na siya. Pero konting lapot pa. Okay. Bali, 1 hour tong pagluluto natin ito. Okay, sindihan natin uli yung kalan na mahina. Palaputin pa natin ito. And then, lagyan natin siya ng salt. Salt to taste, ha. Kayo na ang bahala kung gusto niyo ng maalat o gusto niyo ng matabang. It's up to you. Saka natin lagyan ng sugar. And then, halu-haluin natin. Okay, maya-maya, ang susunod nating step, palamigin muna natin itong mga naluto natin and then ihahanda na natin siya. So ngayon, ang susunod natin gagawin, ipiprito lang natin siya. Pagugulungin lang. Pagugulungin lang sa sa init ba. Medyo i-brown lang yung pinaka-skin niya. Madali lang to. Ayan, malapit na. Konting tiis na lang, malapit na. Ito na ang ating finished product. Hiwain na natin siya para mailagay natin sa plate. Wow. Mainit pa. Umuusok-usok pa. Kunin natin ang plate. Ayan na. So, ganyan lang yan. Okay. Then, lagyan natin ng sauce. Ito yung pinakamasarap dyan. Ito yung sauce niya. Sauce niya. Okay. That's it. Tapos na ang ating embutido. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video. Thank you.